Naaalala mo pa ba nung una kayong magkita? Tingin ka pa kasi Naniniwala ka ba sa love at first sight? hindi. Eh at second sight? Pwede. Alam mo, baka hindi ka na makauwi. Bakit? Eh kasi nasa isip na kita eh. Alam mo kung bola ka, hindi kita kayang i-shoot. Dahil lagi mo ako mamimiss. I'm Apollo. I'm Irene. Thank you, Lord, ha? Pandesal lang naman hiningi ko sa inyo. Hamburger binigay niyo. May fries pa. Naaalala mo pa ba nung nagkakadevelopan na? Mabaho. Hindi nga! Amoy mo? Naaalala mo pa ba nung kayo na? Ooh. Eh siya, Sino ka? Ha? my amnesia girl! Pasensya ka na kung di kita maalala. Gilar gagol. Gila. Sige. Panak mo lang. Mana? Tiket ay sige tara. Sige. Tara. Amoy mo. Good boss.